Okay mga kabisdak, so live update na karon no, sa partial and official results sa 2022 election partial and official result no sa City of Bugu. As of now is leading si Mayor Carlo Martinez na 298 votes, and Daphne Sanibangon is nasa 158, while sa Vice Mayor is leading si Vice Mayel of 320 votes. Then sa councilor is leading si Luis Asierto, mga kabisdak. So partial and unofficial result pa ni mga kabisdak ha. So huwat-huwat lang ta until mahuman ni diri sa atong kuan syudad sa Bugu. So scroll down nato no. Ikaduha sa konsehal is si Erwin Rosal. So kini mga first and second mga kabisdak is mga kuan gid sila mga kabisdak, mga bag-o nga kuan. So basig makasulod gid sila mga kabisdak ko kay sila may top ron sila duha. And third si Victor Lepeten. Fourth is na si Councilor Sunny Olyamot o si G-War Mini fourth na karon mga kabisdak. So karon mga kabisdak, update na tanaw sa atong partial and official results sa kuan is Martinez is grabe labaw ni Martinez mga kabisdak, nasa 10,763 votes mga kabisdak. Sa Limbangon, Daphne is 3,268 votes mga kabisdak. Grabe na ginaglabaw sila Mayor Carlo o si Vice Mayel. So karon mga kabisdak sa councilor mga kabisdak is nag-top si Erwin Rosal mga kabisdak, and second si kuan si pakani Luis Acerto mga kabisdak. Third, Etel Gulani. Naunsa man to. Refresh na to sa mga kabisdak no kay murag na glitch ra siguro to gamay mga kabisdak kay dako mo kayo. Refresh na to, refresh. Okay, so glitch lagi dito mga kabisdak kaniya mga kabisdak no. Leading hapon si Mayor Carlo Martinez mga kabisdak sa 298 votes. So check na to ang fourth mga kabisdak no, si Sunny Olyamot. Fifth si Armenton Domi mga kabisdak. So 6th place mga kabisdak sa Councilor Noel Sino, 7th si G-War LRD,
8th si Golani. Ako sa Arlindon is 9th. 10th place is Sevilla Alex. 11th place is Kanama Vivian. So as of now mga kabisdak, 8:43 p.m. Leading si Mayor Carlo for mayor, and vice mayor is Martinez Mayel. So karon mga kabisdak, check na to sa national mga kabisdak, no? Check na to. Okay mga kabisdak, so President mga kabisdak is leading si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos mga kabisdak is na siya 12,065,875 votes. While on the second place mga kabisdak is Lene Robredo with a 5,756,000 mga kabisdak. And for the Vice President mga kabisdak, leading si Sara Duterte, 11,775,000 mga kabisdak. While Kiko Pangilinan sa second place, 3,665,000. Gamay ra sila ligas ni Tito Soto mga kabisdak, no? Partial pa niya mga kabisdak, and then official result. Okay mga kabisdak, so balik ka sa Rizakon mga kabisdak, sa local mga kabisdak, diri sa ang Dakbayan sa Bugo mga kabisdak. So balik ko na to later si Anpan ang national. Balik ka sa Bugo mga kabisdak ha. City of Bugo. Okay mga kabisdak, karon no. Still leading gyapon si Mayor Carlo Martinez mga kabisdak of 17,859 votes. Grabe. Bilubong man eh, landslide man eh. Vice Mayor mga kabisdak is 18,691. While sa councilor mga kabisdak, still apas-apas lang si Luis sa Shertog, si Erwin Rosal mga kabisdak, no. Erwin Rosal mga kabisdak is 18,479, and Sherto Luis at the second place 16,167. Third mga kabisdak, Ethel Golani with 13,378 votes.
Okay, mga kabisdak. So, refresh na to mga kabisdak, no? Are you sleepy? Not yet lagi. Okay. Loading man ako mga kabisdak. Try mo ito kung download og kuan ganyan mga kabisdak. Streaming app ba kay diretso na lang ako mag-stream sa akong laptop. Pero listen my setup. Di pa ako mao. Di pa mo nito live streamer mga kabisdak. Oh, at huwat na mga kabisdak ha kay nasa ko lang gi-download good so maong hinay akong kuan pa sa akong laptop. Close na to ni be. Okay, so daan ang mga kabisdak mo 17,859 votes. Kini si Konsehal Erwin Rosal ug si Luisa Sherpa mga kabisdak murag sureball lagi ning makasud mga kabisdak. Mga bagong kuan ni sila mga kabisdak, mga bagong subak sa konseho. So at least natay mga bagong naong mga kabisdak mo sa atong konseho karon. Sureball na ni. Congrats daan Konsehal Erwin ug si Konsehal Luis Asherto. Martinez Carlo, 17,859 votes. Grabe, ligon na eh. Salimbangon Daphne with 5,384 votes. Layo ako. Murag, lisod-lisod na siguro ni Upson Martinez eh. Tanaw na yung mga kabisdak. Magukdan pa ni, makaya pa. Para magdin ah. Okay, so check na itong mga counselors mga kabistak no, if kinsa na updated sa itong kuan. So mga to no, first si Erwin Rosal, second Luisa Sherto, third Gulani Ethel, fourth Jiwar Alarde. So close na rin si Jiwar ug si Domi Erminton mga kabistak no, fourth and fifth. And check na itong mga kabistak view all. I'm doing a vlog. He's going to win. What's all of that from your laptop? What's all of that in your laptop?
Okay, so Sevilla Alex is in the 6th place mga kabisdak. Vivian Canama, 7th with 12,006 votes. Noel Sino, ika-8, 11,000. Olyamot Sanin, 9. Victor Lepete is the 10th place. Si Akosar Lindon, nasa ika-11. Kolba-kolba pa din ko yan mga kabisdak, no? Mga konsehalis na to karon sa Bugo, bro, kolbaan, roguan. Masugod ba sila dili? Kaya marag dikit-dikit kay laban mga kabisdak ba? Grabe. So check na to mga kabisdak, no, sa national if kinsa na leading karon mga kabisdak or pila na ilabaw ni BBM mga kabisdak. Okay, so Bongbong Marcos mga kabisdak is 15,339. While Robredo mga kabisdak is the second place, 7,288 vote. Then Manny Pacquiao mga kabisdak is the third place mga kabisdak, na siya ay 1.2 million votes. Si Isko mga kabisdak, 4th, 1,063,000. Lacson, 505,000. And the Vice President mga kabisdak, still si Sara Duterte, 14 million mga kabisdak. Kiko Pangilinan, sana all, 4 million. So, dikit-dikit ra ni Sikan mga kabisdak, no? Kiko ug Sikoan, Tito Soto, si Tito Sen. 4 million sa kang Tito Sen mga kabisdak. So, mga 500,000, mga 400,000 ang labaw ni Kiko Pangilinan mga kabisdak. So, balik ta sa local mga kabisdak diri sa City of Bugu. Kinsa na leading mga kabisdak. So, isa is mga kabisdak, di na mo gina ito ma-question, no, if kinsa leading sa mayor and vice mayor. Ang atong para no may kabisdak ay kinsa naginukdana sa mga councilor mga kabisdak sa top kuban mga kabisdak. Kay dikit-dikit po ni Sikuan mga kabisdak, no, si Konsehal Erwin ug si Konsehal Luis Asierto mga kabisdak. Ligon in duha. Okay, so still mo gyapon mga kabisdak, no, wala pa na bago sa votes karon. Erwin Rosal is 18,479. Mayor Martinez Carlo, 17,859 votes. Sa Limbangon Daphne, na siya 5,384 votes. So, malagliso nag-scoring up sa mga kabisdak eh. Ano gid no? Sa Vice Mayor mga kabisdak, Tiwasan Martinez Mayel, 18,691. Art Pacifico, 2,899. So, check na to balik ang councilors mga kabistak sa City of Bugu. Number 1, Erwin Rosal with Dara mga kabistak. So, anay bagong update mga kabistak sa votes, no? So, si Carlo Martinez mga kabistak, si Mayor is na 20,280 votes.
Well, iyang katbang mga kabisdak si sa Libangon Daphne is 6,253 votes. So Vice Mayor Martinez Mayel 21,234 and Art Pacifico with 3,375 votes. So sa councilor mga kabisdak, namayagpag na ni si Erwin Rosal mga kabisdak sa first place mga kabisdak. Nagisundan siya ni Luis Asherto with the 18,530 votes. So still si Itel Golani mga kabisdak ang third with 15,297 and ika-fourth si Conjiwar with 14,479 votes. Armin Condomi mga kabisdak is 14,015. Gisundan sa ika-unom na pisto ni Alex Sevilla with 13,919. Kanama Vivian 13,710 and Noel Sino mga kabisdak ika-8 13,428. William Mutsani 13,014. Ika na po si kuan mga kabisdak Victor Lepetin 12,451 o ika-11th si Lindon Acosar 12,137. Okay. So, ari na po ta sa national mga kabisdak ato i-check. Okay, bago mang refresh mga kabisdak, bago mang update sa votes mga kabisdak. Okay, so kulbaan tayo mga kabisdak mo. Si Bongbong Marcos mga kabisdak is na 17,541 votes. 17,541 votes. Lini Robredo with 8,311 votes. Okay, sa Vice President, si Duterte Sara with 17,155 votes with di kasundan ni Kiko Pangilinan with 5,276 votes. Vicente Soto may na siya 4,783 votes mga kapisdak. Kulba-kulba ni sa national mga kabisdak mo sa president. Check na to ang senator mga kabisdak. Muro mag number 1 si Robin Padilla mga kabisdak. So kini mga kabisdak mo partial and unofficial result pa ni sa COMELEC mga kabisdak mo. So senator mga kabisdak is number 1 si Utol ng Bayan, Ruben Padilla with 14,309 votes. Disundan ni Legarda Loren with 13,939 votes. Then ikatulo si Idol Rafi Tolfo with 13 million. Wing Gatchalian 11 million. Escudero Cheese Mark Villar ika-6 11 million. 7 si Alan Cayetano si Tasdaman bilang mga kabisdak is ika-8. So 12 senators naman yun sila mga kabisdak mo. Mig Subiri ika-9. Si Hontiveros G Ejercito ika-na 11. 12 si Jinggoy mga kabisdak. So pasok si Jinggoy. Si Harry Roque wala pa kasod. Kung si Kuan mga kabisdak, idol din ako to si Guillermo Elizar. Buktar di ako ato da. Kung makasod si Lodi. Hinoon sayo pa man mga kabisdak mo. Wato lang nato. So balik ta sa Bugo mga kabisdak kay isay update na sa Bugo mga kabisdak. Itong tanawon if nigukod na ba si Konsehal Luis kang Konsehal Erwin mga kabisdak. Mga na itong bantayan mga kabisdak sa mga konsehal kaysa mayor mga kabisdak murag di na gid mailisan si Kuan
Di na ni posible na kayong magkudang si Juan. Mayor Carlo si Vice Mayor mga kabisdak eh. Oh? So si Erwin Rosal mga kabisdak is 21 million. 21 million, 21,000. Ganahan naman tayo. 21,000 mga kabisdak. At the second place si Asherto Luis with 18,530 votes. So refresh na ito mga kabisdak. Refresh. So still mga yapon mga kabisdak no, si Consel Erwin Rosal ug si Luisa Shertong yapon may nanguna mga kabisdak. Mga bagong subak sa konsiho mga kabisdak, mga lami ni sila mga kabisdak. Kaya mga bagong subak ba. Mga email kanis sila mga kabisdak. For the baby. So ika-10th mga kabisdak si Consel Victor Lipetin III. Na siya ay 12,451 votes. 9th si Samuel Yamot with 13,014 votes. We'll see no 8th. Oh, check din na itong mga kabisdak no. Ang governor ng mga kabisdak nalimot ang matay check. Focus ra kay ta sa tong banda. Ngunit naman ibantayan sa itong mayor mga kabisdak, sure naman itong mayor o vice mayor. So check na itong governor mga kabisdak. Ay, congressman di ay. Day, nalimot na yung congressman da. Yay, suod na ni Siro ano? Congressman Tining Martinez with 16,964 votes. Murag na bukda na niya si Salimbangon Janis mga kabisdak with 9,337 votes only. So katunga mga kabisdak no, ang labaw ni Kong Tining Martinez. Si Sal Arapal na siya 247 votes. Okay, so arito sa kuan mga kabisdak, governor and vice governor. So governor mga kabisdak is still ang atong inahan sa Sugbo mga kabisdak si Gwen Garcia with 22,515 votes. And si Ace Dorano mga kabisdak, yung katbang is na 2,569 votes. Si Magnanaw Nito with 94 votes. Hilario Davide mga kabisdak for the vice governor 15,111. Si Doc Tess Herosa 5,945 votes only. So check na tong board, provincial board member mga kabisdak sa ato ang distrito. I know where did you get that thing from your nails? From my school? So sa provincial board member mga kabistak si Digoy Mayol 14,469, Mondigo Nelson with 8,832, Shimura Kerry with 6,819, and Ratsi Franco with 4,865 votes. So check na to mga kabisdak no, sa president and vice president mga kabisdak no, if kinsa ilabaw diri sa atong dakbayan mga kabisdak. So Bongbong Marcos mga kabisdak, tanaw na to mga kabisdak if daghan bang solid BBM o
daghan bang kakamping diri sa Bugo mga kabisdak o si Pacquiao kay are betos Pacquiao tong mga naging adlaw mga kabisdak. So diri sa Bugo mga kabisdak, leading si Bongbong Marcos mga kabisdak no with 11,517 votes. Then second si Robredo Leni mga kabisdak is with 8,110 votes. Pacquiao kay gukod-gukod si Pacquiao diri sa Bugo mga kabisdak ko. With 6,798 votes, si Isko to joins with 503 votes only. So sa Vice President mga kabisdak, leading si Sara Duterte. 16,000 sa adire ni result sa diri sa Bugo mga kabisdak ha. Result na diri sa Bugo. Si Duterte Sara 16,668 votes. Kiko Pangilinan with 4,260. Soto 3,596. So, ligon-ligon si Kuandre mga kabisdak no. Daghang mga solid BBM supporters dahil diri mga kabisdak no. Hilom-hilom lang. So, pero dili mo siya ingon nga dako yung labaw kang kuan sa mga kakampings mga kabisdak. So, sa senator mga kabisdak diri sa Bugo, so mao ning mga napusuan sa Buguhanon mga kabisdak. Mao ning napusuan nga senator sa mga Buguhanon, naglawig si utol ng bayan sa utol ng Senado si Robin Padilla 12,283 votes. Si second Rafi Tulfo diri ni sa Bugo mga kabisdak nga vote sa senator 11,000. Loren Legarda third 9,000. Cayetano Alan 950 9,556 I mean. So fix si Gatchalian. Fonteveros is the 6th place. 7th place Mark Villar. Escudero Cheese 8th. Zubiri. So sa party list mga kabisdak, so sa party list mga kabisdak is murag kusog ang Ako Bisaya diri mga kabisdak no kay nay 4,898 votes ang Ako Bisaya diri sa Bugo mga kabisdak. Ako Bisaya. So balik ta sa taas mga kabisdak. Ari ta sa kuan. Okay, refresh din pag may time. Wala pa mga kabisdak no. So check na to ang national mga kabisdak ang president sa whole national gid sa mga kabisdak. Check na to. Okay, check na tong national mga kabisdak. So still president na to si Bongbong Marcos, leading yapon si BBM mga kabisdak. Okay, so President mga kabisdak is leading si walang nakitang mga bagay na pinasok o dinagdag doon sa instruction na gagawin ng DCF o vote counting machine. Alright. Fernanda? This afternoon, Comelec had a press conference where one of the commissioners said that this is likely the last election where these machines will be used kasi lapas na yata yung legal lifetime nila. From an IT enthusiast perspective, sa tingin mo ba mas maganda na bumalik ng mga bagong counting machines kung na ginagamit nila? Or is there another IT solution that you think will work better for future elections?
Okay, mga kabisdak. Ito mga DCM natin, gumagamit siya ng scanner. Ang scanner, Okay, balik ta sa kuan mga kabisdak kay balik ko na to ni later ang results sa kuan mga kabisdak president o sa vice president. So usbon ako mga kabisdak no partial and unofficial result pa ni mga kabisdak no kay wala pa man nahuman ang canvassing. So balik ta sa lokal ari sa tong dakbayan sa Bugo mga kabisdak. So natay gamay update mga kabisdak gamay update sa atong numbers mga kabisdak. So Martinez Carlo mga kabisdak still watay question na mga kabisdak 21,983 votes. So lisod na gid ni Abson si kuan mga kabisdak no si Mayor Carlo. Gisundan ni Daphne Salimbangon with 6,723 votes. Murag layo na nis katunga mga kabisdak. So Vice Mayor mga kabisdak still leading yapon si Vice Mayel Martinez mga kabisdak 22,969 votes. Iyang kaatbang si Pacifico Arturo is 3,651 votes. Pero aray kita sa mga kan mga kabisdak atong tanawon if kinsay kuan mag ginukda na diri sa mga konsehalis na to mga kabisdak no. So Erwin Rosal mga kabisdak 22,471 votes. Gisundan siya ni kaduha si kuan mga kabisdak Luis Acerto with 19,796 votes. Third, Golani Ethel with 16,561 votes. Then Jiwar Alardi, si Konji, shout out. Siya 15,723 votes. Sevilla Alex with 15,090 votes. Ika-6 si Domi Arminton mga kabistak with 15,055. 7th si Kanama Vivian 14,813. Noel Sino with 14,429. 9th place si Olyamot Sani with 14,094. Ika-10 si Victor Lepeten with 13,695. So gukod-gukod ni si Lendon Acosar mga kabisdak no sa ika-10th na siya ay 13,188. So gamay-gamay ra sila ligas mga kabisdak. Mapaborger jud sa aniron sa mga konsehalis mga kabisdak no. Paborger. So check na to sa congressman mga kabisdak. Check na to sa congressman. Hindi na to ni-check sa mga mga kabisdak kay layo na kay Glabaw. So Iris congressman dito jump in ta. Martining si Kong Tining mga kabisdak may 18,422 votes. So sa Limbangon dyan is mga kabisdak is with 10,034 votes. Murag dako-dako paglabaw si Kong Tining mga kabisdak no. Mayagpag po mga kabisdak sa Congressman Juan Tining Martinez. So arito sa governor mga kabisdak. Governor usbo na ito mga kabisdak partial and unofficial result pa ni sa gikan sa pamilik mga kabisdak. So governor mga kabisdak is 24,385. Si Gov Gwen mga kabisdak second. Ace Dorano with 2,775 votes. So, kini mga kabisdak kay sa governor mga kabisdak, dili ni siya whole Cebu mga kabisdak diri na ni sa Bugo mga kabisdak, naguna sila sa kuan. Same as kuan po ni sa mga kabisdak. Same as diri sa congressman mga kabisdak, sa Bugo ra pud ni siya nga result. Dili ni siya whole district mga kabisdak, sa Bugo ra ni. So, meaning mga kabisdak, sa Bugo is daog si Kong Tining diri sa Bugo mga kabisdak.
So dili siya ingon nga whole 4th district nga mga kabisdak no nga result. So basig ato lang i-correct mga kabisdak basig makuan ta. Mabunal lang. So Vice Governor mga kabisdak si Hilario Davide 16,361 votes. Second si Dr. Serosa with 6,433 votes. So check na to mga kabisdak. Whole Cebu mga kabisdak if kinsay as a 4th district no. Thank you very much, Mr. Oz. Yes, I'm glad this will be the session, Mr. Okay. Check na tong Cebu mga kabisdak, Cebu province. If kinsa gay nanguna sa kuan governor. So mo ni siya mga kabisdak no sa governor na ay 792,000 si Gwen mga kabisdak. So whole Cebu ni siya mga kabisdak no. Sa second si Ace Dorano with 192,000 dako gyud biya mga kabisdak si Gwen eh. So sa Vice Governor mga kabisdak is na 438,000 si Davide. Second 384,000 si Dr. Serosa. Sa Talisay go. So tanaw na to diri sa Cebu mga kabisdak no. If solid BBM ba ang Cebu mga kabisdak, ang province of Cebu or kakamping. So ang Cebu mga kabisdak, whole Cebu province is sa president mga kabisdak is na ay partial pa niya, partial and unofficial result is na ay 591,633 votes si BBM diri sa Cebu mga kabisdak. And gisundan ni Leni Robredo mga kabisdak. Si Leni Robredo mga kabisdak is nakakuha 217,445 votes diri sa Cebu province. While gisundan siya ni Manny Pacquiao, dool ra sila mga ligas ni Pacquiao mga kabisdak ko diri sa Cebu. Ug si Leni si Pacquiao kay 177,170 votes. Then so Vice President mga kabisdak, still Duterte Sara with 698,000. Gisundan siya ni Kiko Pangilinan with 130,000 votes. Diri ni sa Cebu province mga kabisdak. And sa Senator mga kabisdak, number 1 si Idol Rafi Tulfo diri sa Cebu. Gisundan ni Robin Padilla. Kusog yun si Robin Padilla diri sa to mga kabistak mo, mga Cebuano. So sa party list ako Bisaya. Pasok na ni daan ako Bisaya mga kabistak. Ako Bisdak. Ako Bisdak. So balik sa national mga kabistak no. Check na to national. Okay, so mao gyapon mga kabistak wala pay kuan pa kay yung dakong kausaban sa numbers. Leading yapon si BBM mga kabisdak with 18,975,119 votes. Si Sara Duterte mga kabisdak kay naay 18,588,524 votes. And sa President, second si Leni Robredo with 8,979,000. So, mara gining duha tong tanaw-tanaw mga kabisdak.
Okay mga kabisdak, no, sa whole Cebu sa whole 4th district mga kabisdak, no, kay sa congressman mga kabisdak, 4th district is leading si Johnny Salimbangon mga kabisdak with 78,868 votes. So sa akong ginayong ganihan mga kabisdak nga katong leading si kung tining mga kabisdak isa bugo ra tong result mga kabisdak ha. Daog si tining diri sa tong bugo mga kabisdak. Syempre taga diri gyud tining. So sure gina na suportahan gyud naton ta sa taga bugo. So diri mga kabisdak sa 4th district si tining mga kabisdak is second na siya ay kuan 55,386 votes. Si Kong Tining mga kabisdak. So, medyo dako-dako po kuan mga kabisdak no, labaw si kuan Janice Salimbangon mga kabisdak. So, balik ta sa kuan mga kabisdak. Ato ang dakbayan sa Bugo. City of Bugo. Sure na gini si Robin Padilla makasunod siguro mga kabisdak ko. Nag-una pero may mga kabisdak. So, mga hapon mga kabisdak no, wala pa inausab nga numbers na to mga kabisdak. Leading hapon si Kuan sa mayor. Daog na gini si Mayor Carlo Martinez. Pero ari sa Kuan mga kabisdak, sa councilor na to mga kabisdak, congrats lang daan kang Kuan. Konsihal Darao. Number 1 no? Erwin Rosal og si Luis Acerto mga kabisdak. Si Erwin Rosal 22,471 votes, si Acerto 19,796 votes. Pa-burger din ron. Pa-burger gini si Konsihal Erwin ug si Konsihal Luis. Atong mga bagong subak sa konsiho mga kabisdak sa atong dakbayan. Congrats na lang nila daan mga kabisdak no. Murag sakay na gid sila mga kabisdak eh. Sure na gini. Mga benis akong usa sa mga subak sa akong konsiho mga kabisdak. Mo na sila akong gipang shadans mga kabisdak. Konsel Erwin. So ika-third mga kabisdak mo si Ethel Golani with 16,561 votes. Jiwar Alardi si Konji 15,723 votes. Sevilla Alex with 15,090 votes. Domi Arminton with 15,055. 7th place Kanama Vivian 14,813 votes. Noel Sino 14,429. Ika-8 si Noel Sino. 9th si Sunny Ilyamot 14,094. Okay, refresh na to. Ay, watag-tugal na yan ng mga kabisdak. Refresh na ito mga kabisdak no. Okay, balik na national mga kabisdak. Balik na sa atong president. Check na tong kuan. So still leading gyapon si BBM Bongbong Marcos with 18,975,119 votes mga kabisdak. Oh. Balik to sa atong dakbayan mga kabisdak eh. Yari to sa atong dakbayan mga kabisdak kay lingaw ni si Konsehal Erwin og si Kuan Luis Acerto mga kabisdak. Konsehal Luis bukod-bukod do mo dara natay bagong update na numbers updated na kuan ron mga kabisdak no as of 9:30 in the evening. Si Mayor Carlos still mga kabisdak leading with 25,382 votes. Vice Mayor Mayel
is 26,584. Ang kontra ni Mayor Carlo mga kabisdak, si Daphne Salimbangon with 7,868 votes. So dako na kay diferensya mga kabisdak ko murag kuan ang tawag ani. Murag mo ni day question mga kabisdak ba if king side daog murag kita na kay bawo na ta mga kabisdak. So sure na gid ang mga kabisdak. So sa councilor mga kabisdak ato lang tanawon na ni mga kabisdak if kinsay mag number 1 aning duha mga kabisdak kayo. Bukod-bukod man ni ganiya si Kuan, si Consul Erwin ug si Kuan, Consul Luis. So karon mga kabisdak si Consul Erwin is na 25,882 votes and si Luis Asherto with 22,990 votes. So still third gyapon si Ethel Gulani mga kabisdak no. Na siya ay 19,068 votes. Si Konji 18,000 mga kabisdak. So maulan sa netong bantayan ron mga kabisdak ha. Kaya mo man ni may dali mo human ron mga kabisdak. So yan tiyod-tiyod mga kabisdak. Check na to ang national. Si Tining, oh, si Kong Tining mga kabisdak, diri sa tong dakbayan, labaw siya, 21,000. Likon jud si Kong Tining diri sa tong dakbayan mga kabisdak. Break shot mga kabisdak. Okay. We'll see, but the rest of it seems pretty consistent. With 61%, ano? 61% ng ating election returns process. Nasa 19,706,564 na ang boto ni Inday Sara Duterte. Senator Kiko Pangilinan with 6,017,896. Senate President Tito Soto with 5,450,787. The rest na si 1 million, at least 1 million po si Dr. Pero the rest less than 200,000 na sila Congressman Atienza, si Manin Lopez, Martin Bello, si Mr. Sarabi, and Mr. David naman po with less than 50,000 sa kanilang boto. Yeah, I think what's interesting here also is that the top four were the people you saw most in the campaign trail. And of course, the former party list Congressman Lito Atienza had an operation as well, but during the campaign. So he was out of commission for a long time. And in fact, I remember seeing a picture of him today voting at a wheelchair. So seeing his numbers now is not exactly surprising. With our updated senatorial race, Dati, 16,441,195 na si Robin Padilla. Kasunod pa rin niya top 2. Si Congressman Derek Speaker Lorne Eduardo with 15,896,981. Tulfo with 15,240,955. Nasa ika-apat naman ng pwesto si Senator Gatchalian with 13,611,577. Very close with Governor Escudero na pwedeng pumalit sa pwesto ni Senator Gatchalian kapag nalagdagan ng kanyang boto. Nasa pareho silang 13 million eh. Secretary Villar, ilang beses ito nag-number 1 sa mga survey, pero top 6 siya ngayon. Pero too early para sabihin kung pwede ba niyang i-snatch kay Robin Padilla ang number 1 spot. Cayetano and Villanueva and Subirin, pareho silang more than 12 million. Ontiveros and JV Ejercito nasa 10 million.
habang nasa 9 million naman si Estrada. So pwedeng umabol, yung kasunod nila, nalabasan natin kanina sila Herbert Bautista, Jojo Binay, Attorney Harry Roque. Well, besides the bottom part of the top 12, I think people are also going to be looking at number 1 and number 2. Alam naman natin na makahulugan yung pag number 1 ka. And I think especially for Deputy Speaker Legarda, who's had, and it's no secret that she ran for Vice President before. So this might encourage some people in our county to look at the next presidential election for Well, siguro, pwede ba niya ulit gawin ito? I think nasa kanya yung decision. Well, of course, our focus is this election, but I'm just looking at the possible political spins that people may make. So exciting din yung senatorial race kasi Absolutely. maraming bagong maka. I mean, for dito sa top 12 na to, dalawa lang yung bago dito eh. I mean, tatlo. You have Robin Padilla, you have Tulfo and Mark Villar, and the rest, babalik na lang sa Senado. Yeah, well, that's I think bittersweet. I think for a voter, would have liked to see more diversity. Isa nga sa mga problema na nakita natin ngayon is the political dynasties. And true enough, dito maraming mga dynasties na makakapasok pa rin. And, but like I said, medyo na-surprise mo kay former President Jojo Binay. But as you said, marami pang pwede magbago eh. He's within striking distance with the number of partial and official votes counted so far. So too early to tell whether he'll make it to the national level. Marami din nakatuon, like in a Senator Ontiveros na ilang beses na tayo, bago siya nanalo. And especially now na nasa ticket siya ni Robredo, and marami ang nag-expect na yung ticket ng unity mong dapat pumasok. Kasi even yung nangyari doon sa diba, yung 8 diretso, wala talagang isa sa kanilang pumasok sa Senate slate, Pero ngayon, medyo nagkakaroon ng pag-asa itong si Senator Ontiveros ng possible sa slate ng opposition, may makapasok, at least meron isa makapasok sa kanila. Pero, too early para sabihin natin ngayon, especially na yung magkapatid, si Jinggoy Estrada and Senator J.B. Harris, ito na, natalo ng previous election. So, yung figures nila ngayon, hindi pa ganun kasi. Hindi pa, but I think the advantage of Senator Liza Ontiveros is that she's a re-electionist. So that certainly puts her in a separate category dun sa mga ticket mate niya. And even Okay, with so the mga brothers kabistak, that check na to balik ang sa national mga kabistak, they no? weren't able to make it in the last election. So may advantage si Senator Ontiveros over them in that regard. Alright. Now, nakikita natin na sa 20,084,651 si Bongbong Marcos with VP Lenny with 9,492,704. Kasunod naman si Manny Pacquiao with 1,766,290. Isko Moreno nasa ika-4 mo na pwesto with 1,330,008. Senator Ping Lacson with hindi pa umaabot ng 1 million na kanyang boto. Nasa 6, 7, 8, 9, and 10 naman si Mamang Datu, Secretary Abella, Calyodi, Gonzales, and Dr. Montemayor na hindi pa So, wala sa mga 61% mga kabisdak ang election return transmitted sa national mga kabisdak. So, nasa mga 65,808 plus 3% pang canvas mga kabisdak, no? So, balik ta sa ato ang dakbayan mga kabisdak. Kay si BBM mga kabisdak, si Bongbong Marcos. Check na rin. Dara mga kabisdak ko. 11 million between number 2 and number 1, and about 8 million between 2 and 3, tsaka 4. Art was saying a while ago, nothing's impossible, pero it's the more partial unofficial results we'll So, see. Bongbong Marcos mga kabisdak na siya 20,084,651 votes. Kasi nung last presidential Si BBM. election, biglang nag-stop somewhere for how
how many So hours? balik ta sa Bugo mga kabisdak at ang dakbayan. I mean, talagang hindi nag-move for how many hours. Natulog ang taong bayan, pag-isip, iba na yung nanguna sa presidential and vice presidential race. So, ang tanong naman ngayon, mauulit kaya yung nangyari? Well, let's hope not. Let's hope not. And I think in fairness naman to Comelec, and they were saying that there was really nothing nefarious that happened. And they did So dara mga kabisdak mo. they checked the system, they didn't find anything. Of course, this was disputed. Na nasa mga kuan mga kabisdak around 74.7% Ito nga yung sinasabi. election return transmitted mga kabisdak. Development. So out of 83 clustered percents mga kabisdak is 62 na ang cluster percent ang nakanvas mga kabisdak. So gamay-gamay na nagkuha mga kabisdak no, mahuman nag-counting diri sa ato ang dakbayan sa Bugo. So karon mga kabisdak si Mayor Carlo Martinez with 25,382 votes, leading gyapon siya mga kabisdak. Things you can fault the Si Vice Mayel is with election system. 26,584 votes. One thing that assures So diri sa kuan mga kabisdak, Tara. maintaining sa councilor mga kabisdak, a wide margin, and we saw that leading gyapon si Councilor Erwin Rosal mga kabisdak no. the last minute he had a big bump diba, dun Ay sa ratings niya. And again 25,882 votes si Councilor Erwin Rosal mga kabisdak. those were snapshots So second of time si Luis Asherto mga kabisdak with 22,990 with votes. the partial and official results that are So check na to mga kabisdak if kinsay nasod sa ika-10th place mga kabisdak sa atong konsehalis. So still mga kabisdak si Konsehal Victor Lepitin III with 16,097 votes mga kabisdak. Ihahatid namin sa inyo ang blow by blow. So refresh na to lang mga kabisdak. Refresh na refresh. At mga Pilipino sa buong mundo. So okay, so diri sa tong dakbayan sa Bugo mga kabisdak, hapit na mamuhuman ang counting mga kabisdak. So hapit na naman ang counting sa tong dakbayan diri mga kabisdak no. 74% na mga clustered percent mga kabisdak ang na canvas mga kabisdak ang account. So ongoing pa mga kabisdak no. Dapat ay mga 25% kapin nga clustered percent ang account nila mga kabisdak. So still leading gyapon si Mayor Carlo Martinez. Siya gyapon atong mayor mga kabisdak. Si Vice Mayor Mayel Martinez. Siya gyapon. Sa konsehal mga kabisdak, natay bagong kuan sa konseho, mga tong mga bagong subak sa konseho. Si Konsehal Erwin Rosal ug si Asherto Lois. So karon mga kabisdak no, update tagamay. 77% na mga kabisdak, so na 26,178 votes si Martinez Carlo mga kabisdak.
Okay, so pasensya naman sa akong live ron diri mga kabisdak no sa atong diri sa atong kuan dakbayan sa Bogo sa atong kuan election results sa atong dakbayan mga kabisdak kay StreamYard naman ito akong gamiton mga kabisdak no pero nahinay ka naman ako nagsugod diri sa akong kuan cellphone mga kabisdak ako ron i-focus sa akong laptop nahinay ka naman ako ni taari naman ako sa kuan StreamYard mag live para klaro yun mga kabisdak so padayon na lang ako mga kabisdak gagmay siya mga kabisdak padul ilan ninyo gamay mga kabisdak para maklaro siya ato lang scroll no if na update gamay so sa konsehal mga kabisdak no si Konsehal Erwin Rosal na 26,754 votes. Luisa Sherto with 23,907. Second si Luisa Sherto mga kabisdak ha. Gulani Ethel mga kabisdak third with 19,573. Jiwar Alarde 18,769. Domi Armenton with 18,028 votes mga kabisdak. Ikaunom si Sevilla Alex with 18,000. Kanama Vivian 17,700 votes. Ikawalo si Noel Sino 17,000 o ikasiyam si Sunny Ulyamot 17,000. Ikanapo gihapon si Victor Lepeten III with 16,587. Lindon Acosar 15,779 mga kabisdak. So, kini siya mga kabisdak, partial and unofficial result pa ni mga kabisdak. Nanay 77%. 77.11% cluster percent ang count mga kabisdak. So 83 out of 64 out of 83 mga kabisdak ang count. So check na tong national mga kabisdak no. At i-check. So Bongbong Marcos mga kabisdak national result mga kabisdak 20,978,083. Gisundan ni Leni Robredo with 9,921,820. While Duterte Sara mga kabisdak is 20,622,870. Kusog si Robin Padilla mga kabisdak. Robin Padilla may nitap sa senator mga kabisdak. Kusog ni si Binoy da. So check na to local mga kabisdak. Balik ta local arito sa governor. Local mga kabisdak. Sorry. Ito local, then governor. Check na to mga kabisdak. Sa governor. Okay. So, sa governor mga kabisdak, still si Gov Gwen, nakakuha siya 904,353 votes mga kabisdak. Gisundan ni Ace Dorano with 216,000 mga kabisdak. So, arito sa 4th district mga kabisdak no, pagka-congressman. Sa provincial board member day mga kabisdak diri sa tong 4th district naguna si Shimura Kerry with 72,671 votes. Gisundan ni Franco Rachi with 49,327. Then si Mundigo Nelson 42,000. Mayol Digoy 37,000. So sa congressman ta mga kabisdak diri sa tong distrito 4th district si Gionha naguna gyapon si kuan mga kabisdak si Congresswoman Salimbangon Janice mga kabisdak with 91,399 votes. Dala mga kabisdak dala Salimbangon Janice. Martinez Tining mga kabisdak is 62,968 votes.
mga kabistak. Haya ni mga walay kontra mga kabistak ko sama ni Kuan ni Ria Gulyas among Kuan asawa sa among mayor sa Talisay dito mga kabisdak si Gulyas Ria way kontra. So, balik ta sa tong lokal mga kabistak no sa local diri sa Tandakbayan City of Bugo. Gabay para sa tamang pagpili ngayong eleksyon. Hatid namin sa inyo itong mga eleksyon. Dapat may paninindigan ay pagpatuloy ng laban kontra Itorrega at legal na droga. Matapang. May malasakit at dapat patawad. Talupat tagpuyon ng kapalitaan at pagkakis. Handang isakripisyo ang meron siya, mapunan lang ang kakulangan ng iba. Ang pulso ng taong bayan, nasa sa kanya. Mautang, paliskarte at alam ang saklaw ng batas. May konkretong solusyon sa bawat problema, lalo na sa gitna ng krisis at pandemya. Kilalanin mo ang iyong iboboto. Aralin ang katotohanan. Paano ito isa sa katuparan at patapadali. Sundin ang takbo. Sawala tayo sa buong forma at salita. Ang kailangan natin ang magpapatuloy sa pagbabagong natatamasa ng sambayan ng Pilipino. May malakas na paninindigan sa tama, hindi magtataksil sa bayan at hindi tayo ipagpapalit sa kahit anuman. Matapat at hindi magnanakaw, hindi sarili, kundi ang interes ng bayan ang inuuna. May politikang muli, totoo ang serbisyo at handang ibigay ang lahat. Matugunan lamang ang mga isyu na kinakaharap at kakaharapin pa ng bansa. Pinagputante na sa atin ang responsibilidad na ilagal ang panorama. Isa itong sunod para sa nakatarating ulay at pagsusima. Huwag magpadala sa kasulatan at sabi-sabi. Ikaw mismo ang kumilatis. Tandaan, nakasalalay sa desisyon mo ang magiging kinabukasan ng bansa. Kaya, maging matalino. Maliban sa totoo, dapat may karanasan at kapasidad na mamuno. Hindi ka magigili, kaya huwag kang magpapabayad. Bigyang dangal ang iyong boto. Katuwang ilo ang SMI sa isang malinis at patas na eleksyon. Dahil dito, siguradong manitang totoo. Ibibigay namin sa inyo mga impormasyong tama. Tuloy ang pagbabago kahit sa pagbabalita. Pagbubersa ng SMNI sa mga huling kaganapan po sa halalan ngayong araw na ito sa pamamagitan po ng Election Watch 2022 at nasa yugto na po tayo ng pagtutok sa bilangan o yung resulta po ng inyong mga ibinoto mga ka-partners. Kami po yung makakasama ngayong gabi at Marvelado po kasama si Attorney Rolex Suplico at si partner NJ Mandihar. Attorney, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi po sa lahat nanonood sa atin ngayon. Partner ba? Right, at magandang gabi. Kanina umaga tayo nagbukas ng local partner at special coverage. Ngayon naman, mukhang tayo yata mag-close kasi antindi na ng mga bilangan sa ating likuran. At looks like, attorney at ma, yung resulta ng mga pre-election survey, tama. Dahil dito sa mga numero na sa ating likod sa ngayon, 20.7 million na po ang nakita ng boto, partial and official count para kay presidential frontrunner Bongbong Marcos. Kalahati ang kay Vice President Lenin Robredo na nasa 10.2 million. Ang the rest, pababa ng 2 million count. And attorney, kumbaga pagbabasahin mo talaga yung mga nakalipas na survey, talagang nagre-reflect dito sa kasalukuyang mga sitwasyon or kasalukuyang resulta
ng botohan na attorney? Ano sa tingin mo? Alam mo, partner ba, MJ, sa ibang bansa, mga ganito ang lamang. Meron na nagkukonsin dito eh. Sa ibang bansa yun. Kasi kikita mo na yung takbo ng eleksyon eh. Kaya lang dito, iba. Ibang klase dito. As of 9:32 po, itong bilangan na inyong nakikita, kung kanina nabanggit ni partner MJ, 21.7 million mahigit. Si BBM, si Lenny Robredo, 10.2 million mahigit na boto. Pero pag dito kay Senador Manny Pacquiao, mahigit 1.9 million. Si Isko Moreno na Manila Mayor, mahigit 1.4 million. Si Senador Ping Lacson, nasa mahigit 600,000 po ang nakuhang boto. Si Faisal Mangundato, mahigit 89. Ng 89,000. Si dating Undersecretary or Secretary Ernie Abella, mahigit 67,000 votes. Si Caliote de Guzman, mahigit 16,000 votes. Si dating Defense Secretary Norberto Gonzales, mahigit 55,000 votes. At si Dr. Jose Montemayor, mahigit 38,000 votes na po ang kanilang nakuha. Dito naman tayo sa pagka-Vice Presidente, partner Anjali. Naku, matindi, partner. Para sila 21,399,912 kay Davao Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Si Senator Kiko Pangilinan naman sa Lenny Kiko Tandem, 6,506,755 kay Senate President Tito Soto, 5,869,972. Si Doc William naman nasa pang-apat na pwesto na may 1.4 million mahigit na boto. Si Deputy Speaker Lito Atienza, running mate ni Senator Pacquiao, by matindi, 150. Okay, mga kabisdak no, so check na to mga kabisdak. Sana'y leading refresh na to mga kabisdak. Attorney, sa tingin mo, kasi ito ay meron nang naproseso na at least 66. Ari lang to sa local mag-update good mga kabisdak ha kay sa national mga kabisdak naraman tayo daghan kuan mga vlogger nga kuan Klaro na ang trend. magsigig update mga kabisdak mainstream media Hanggang sa kandulo. ng update if kinsa na leading sa national mga kabisdak. Okay, So ari lang to sa local mga kabisdak. So nangunguna, wala pa i-update mga kabisdak no. si ang 64 clustered percent pa lang ang nakuan mga ron mga kabisdak. 0.8 million votes. Pangalawa naman si dating senadora at kasalukuyang ang deputy speaker, kongresista po, si Lauren Licarda, mahigit 17.1 million votes. Si ang broadcaster na si Erwin Rosal, mahigit first gyapon si Erwin 16.4 Rosal, lingkod. million votes at si kasalukuyang Buwag kita masipyat, Miguel adila. Chilian, 14.6 million votes mahigit. Si Governor So Jesus Cordero, dating senador, kita nga mo mga kabisdak nato diri sa Bugono nga nibutar aning mga kuan. Wa kita masipyat mga kabisdak. Pasok yun mga kabisdak, pasok sa banga. Ika nga. Nila kabisdak ba kanang ang boto na nakuha na. And ito pong si dating senador din, ang kasalukuyan pong kongresista ng Taguig Pateros, may 13.5 million votes po ang nakuha. Si Cayetano, si Joel Villanueva naman, may 13.2 million votes. Si Senador Mig Zubiri, may 13 million votes. Ang kasalukuyan ding senadora, si Senadora Risa Ontiveros, may 11.1 million votes. wala mga kabisdak. Si Rapitol po mga kabisdak, senator na po ni mga kabisdak. Kamo mga badlungan diha ano badlungan kay senator rabi si Idol Rapi basig matulpo ta. As of 9:32 ito, Natalie, partial Yamayayay. official, ang source po natin ito mismong election returns ng COMELEC. Ang naproseso na po ng election returns ay nasa 66.10% na attorney and MJ. Okay, attorney, 66.10%. Lagpas kalahati na. Okay, dito kasi 12 ang kailangan dito eh. So medyo babago-bago ito. Yung mga 9, 10, 11, 12, medyo ano yun ha? Laban-laban yun. Same manner. Doon sa mga sangguniang bayan, di ba yung pagmuli palagi? O yung 5, yung masali, kunyari, 8 ang kailangan. 7, 8, 9. Doon, naglalaban-laban. Dito, ganun dito. Pero dito po sa nangungunan, pumapangalawa talaga attorney at talaga naman po i-compare natin sa nakalipas na mga halalan. Tila overwhelming at yung lagi nang sinasabi na landslide. Aba, parang nakikita na natin na foresee mo na ba attorney? Well, nakikita ko dito, no?
In fact, may salita niyan sa Ilonggo, kamasa. Kamasa. Yung bang bugbog, no? Oo. Oo, kasi tingnan mo, 11 million na yung lamang eh. So hindi ko makikita kung paano maka-catch up. I don't think ang rallies no, na malalaki na pinapakita ay maghahabol pa. No, I don't think so. Baka pwede mo may share, attorney, ano ba ang magiging proseso nito? Kasi sinasabi natin kanina, partial and unofficial, no? Alam natin ang COMELEC yung pwede makapagbigay ng official. So ano ba ang proseso nito, attorney, bago talaga lubusan? Kumbaga, maisapinal talaga, maselyuhan, no? Ang kung sino man ang mananalo, kasi I think meron ding involvement din dito sa bilangan na ito ang Kongreso, yung House at dito sa Senate. Okay, ang relevant na provision ng 1987 Constitution ay ang Article 7, Section 4, na nagsasabi naman na ang Senate at saka yung House of Representatives shall meet in joint public session not later than 30 days after the elections to canvass the votes for President and Vice President of the Philippines. So, ulitin na rin canvass and eventually proclaim the winner. So dito pa ang labanan nito, nilipat po dito sa Kongreso. Pero kumbaga, most likely, kung ano naman yung magiging resulta siguro dito sa partial and unofficial at the same time yun sa COMELEC, parang wala, hindi naman siguro magbabago yun pagdating sa Senate and sa House, attorney. Well, alam mo, sabi nga natin 66% no? Ang nakanbas ng mga election returns. Kasi galing ko sa baba. So, malabo na, no? I don't think makahabol pa ang number 2. So parang formalidad na lang yan, attorney. Oo. Pero siyempre, ang mga abogado Ceremonial. yan. Ceremonial. Yeah, that's correct. Pero mga abogado yan, mapakita ng gilas eh. Pero whatever, ang gagawin ng abogado, hindi na po makakahabol ito. Siguro kung medyo, bagamat masasabi natin 66% pa lang, pero napakalayo ng agwat, ang siguro makikita natin exciting dito, attorneys, itong senatorial race na gaya nga na sinabi mo, yung itong nasa medyo boundary na kasi 12 lang po yung pipiliin natin, di ba, attorney? At nakikita natin itong, ano ba, yung 19, 11, 12, pwede pa bang magbago yan? Or ito nakikita natin ng 10, 11, 12, pwede bang magpalitan yan? Kasi kukunti lang din naman yung mga kalamangan nila. Alam mo, ang nakakausap ko hanggang number 20th, umaasa pa rin. So hindi ko alam kung paano mahahabol. Pero may mga ganong schools of talk, no? Na umaasa pa yung hanggang 20th na baka makahabol doon sa Magic 12. Parang habang may buhay attorney at Mar, may pag-asa. May esperanza. Pero sa nakikita mo ngayon dito sa senatorial race natin, sino na ba ang bago dito? Parang si Robin Padilla lang ang bago rito, si Rafi Tulfo, civilian activist, kongresista, pero masasabi nating bago rin sa Senado ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbayag na rin na dapat piliin yung mga bago naman. Kumbaga, anong nakikita mo dito sa ano nito? Itong resulta na ito, mga partner attorney? Alam mo, mixture ito ha. Kasi ang bago nito sa 12, of course, ang number 1 si Robin Padilla. Number 3, no, Rafi Tulfo. No, at itong mga dating senador no, na comebacking. Yung dalawang ang mag-half brothers. Yung 11 and 12, si former Senator Ejercito, former Senator Estrada. Of course, yung comebacking na dalawa din, no? Itong si Governor Escudero at saka si Congresswoman Ligata. So yung bago talaga, no? Robin Padilla and Rafi Tulfo. Ayan, so kumbaga, may chance pa ba na pwedeng makahabol din? Habang may oras siguro, attorney, ay meron pang chance sila na makahabol considering meron pa namang 66%. Pero makikita natin, siguro tinatangkilik pa rin ng ating mga kababayan yung mga lumang mga pangalan. At the same time, meron mga bago, talaga yung solid talaga yung mga supporters din talaga. Well, makikita mo, partner at bang, no? Daligan mo lang ng 1 million. Si, yung number 12, baka umakyat na siya doon sa number 10 o number 9. So, habang pumapasok po, ang natira sa 66% na nakanvas na, nag-i-improve yung mga positions nung sa dulo, sa tail end. So, hindi pa natin sigurado kung sino ang papasok doon sa 10, 11, 12.
Ang akin din, yung 1, 2, and 3, nagbabago-bago pa. In fact, yung sorpresa dito ay yung si Robin Padilla. Kasi 2 weeks ago, parang number 7 pa lang siya. Okay. Diba? Samantala, inyo pong nakikita yung ating, siguro dito, ayan, para makita talaga. Ayan. Ayan. Okay, yung comparison po natin sa number 1 at sa number 2 po, mga kapartner, medyo malaki-laki talaga ang agwat, no? Nasa mahigit 21.7 million po ang nakuha ng leading natin, no? Number 1, no? Sa presidential race. Habang itong si Vice President Leni Robredo naman ay nasa mahigit 10.2. Siguro yung mga magagaling sa math dyan, ang naproseso na po, nasa 66.10%. Imposible na, hindi ko lang naman, hindi ko masabi, attorney, pero parang yung remaining na percentage ng mga ER na hindi pa naproseso, kakasya pa ba? Sasapat pa ba para maumusan yung leading natin ngayon? Well, partner ba, no? 1/3 na lang ang kakanvas pa dito sa quick count, no? So, 66% ang nakanvas na. Ang lamang is 11.5 million votes. So, nakikita ko na ang trend na ito, baka mamaya this will be the trend throughout the rest of the canvas. 34% na lang eh. Di ba? So, mahirap na paniwalaan na baka magbago pa ito, no? I don't think so. And gaya na sinabi natin na attorney, sa ilang beses ng pagtutok po ng SMNI, yung mga resulta po ng kaliwagkanan ng mga survey, ay nakita natin na nagre-reflect din sa actual ngayon. And maya-maya, meron din tayong makakapanayam from publiko sa Asia, attorney, dahil nagsagawa rin sila ng sarili nilang exit poll, no? Para matiyak talaga. Pero lumalabas sa attorney, tapos meron pa akong isang exit poll na nakita rin na kanina, parang walang kaibahan din. Wala nung may mga inilabas po ng mga survey na talagang lamang. Pakipaliwanag nga itong exit poll, attorney, kasi baka ano ba ito, may kaibahin ba ito dito sa kasalukuyang boto na binibilang ng COMELEC at ng iba pang mga poll watchdog. At yes, attorney. Well, ito po ay nasa ilalim ng Republic Act 9006 or ang Fair Elections Act. Na pinapayagan natin ang ng survey basta hindi lang ma-publish for national candidates, for surveys affecting national candidates 15 days before the elections. Kaya pinapayagan din sa ilang batas na yan yung exit polls, provided hindi po magamit na magkaroon ng bandwagon effect. So ako po ay nasasaya na meron tayong expert mamaya na ma-interview. Alam mo, partner, ba't kasi sa dulo ng tail end itong kampanya, no? Ginagamit na ang crowd size, di ba? Crowd size para ibangga doon sa resulta ng survey. Ngayon, para sa akin, yung surveys ka rin, merong scientific basis. Yung crowd size, wala eh. In fact, meron nga lugar dito eh. Nasabi ng police ba, yung in-estimate na crowd, mas marami pa sa population ng syudad na ito eh. Mga ganon. Okay, samantala ang inyong pong nakikita sa kasalukuyan naman ay ang vice presidential race at nasa mahigit 21.3 million votes na po ang nabilang para dito kay Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Para kay Senador Kiko Pangilinan naman nasa mahigit 6.5 million votes na po ang napunta sa kanya. Ang Senate President po natin mahigit 5.8 million votes, si Doc Billy Ong, may 1.4 million, si Congressman Lito Atienza, 158,000, si Manny Lopez, 89,000 na mahigit, si Walden Pelio, 61,000 na mahigit na boto, si Carlos Serapio, 52,523, at si Rizalito David, 32,000 na mga boto po ang pasok na po sa kanila. And ganyan sinabi natin kanina, 66.1 or 66.10% po ng election returns ang bilang partial and unofficial pa po yan, mga kapartner. Balikan ko lang yung survey na sinasabi mo, attorney, kasi meron din pahayag, meron palang ruling na bago ang Supreme Court attorney regarding doon sa mga election survey. Diba? Kasi sinasabi mo kanina, 15 days. Ito po ay galing sa information mula kay Attorney Ala Agra. Okay. Diba? Idiniklara pala na unconstitutional ng Supreme Court yung issue na yun na 15 days before an election, dapat hindi na po magpalabas. Diba, attorney? No? GR number 147571, May
2001 na desisyon. No? Kumbaga, unconstitutional itong Section 5.4 ng RA 1906 o yung Fair Election Act. No? The Supreme Court said that the prohibition imposes a prior restraint on the freedom of expression and is a direct and total suppression of a category of expression even though such suppression is only for a limited period. And the governmental interest sought to be promoted can be achieved by means other than suppression of freedom of expression. So, ibig sabihin, attorney, yung dati na pinababawal pa ng isang Allowed na ngayon. allowed na po. Kaya, kung mapapansin mo, attorney, meron pa mga last minute na mga survey, di ba, na mga lumabas at halos wala namang kaibahan. In fact, May na eh. Oo, oo. In fact, May na, first week of May, nakapagpalabas pa po sila ng resulta po ng survey. At maya-maya, pwede nating idugtong din kasi nagsagawa rin po ng exit poll itong Publicus Asia at pwede nating ibangga, attorney, sa resulta ngayon ng halalan. Okay, dito naman tayo sa iba pa ng mga nasa tumatakbo sa pagkasenador po, mga kapartner. Nasa 13 si dating Quezon City Mayor Herbert Bautista na nasa mahigit 9.2 million votes na. No? Medyo kadikit lang siya sa ika-14 sa pwesto na si dating Vice President Jejo Marbinay na mahigit 9.2 million votes. Si dating Defense Secretary, classmate mo, attorney, si Attorney Gibo Chidoro ay nasa mahigit 9 million votes. Ang dating PNP chief po na si Guillermo Eleazar ay nasa mahigit 8 million votes. So, sinasabi mo mga attorney, possible pa maglalaban-laban mula number 10 hanggang number 20. Di ba? O kasi marami pa, 1/3 pa ang hindi na canvas dito sa resulta ng ating quick count. Sa quick count, itong source ito, ano? Tama. Sa quick count po natin na iyan. Pero gaya na sinabi mo, attorney, yung exit poll pala, magsusurvey lang pala, parang direct survey na lalabas mismo mula sa presinto, tapos tatanungin kung sino ba ang iboboto. At allowed na allowed ito sa ilalim ng COMELEC Resolution number 10-730. So ito yung sinagawa po ng Publicus sa Asia kasi pwede nilang ibangga ito kung may ibahan sa trend, di ba, attorney? Kasi ito data analysis kasi ito, attorney. Numero kasi itong minsan hindi natin na-appreciate, akala natin, bakit po, yan kasi yung tanong, attorney, di ba, sa mga survey, 1,500, 2,400, bakit po sinasabi na yan ay magre-represent, no, sa buong buong Pilipinas, yan lang naman yung bilang. Yun lang ang sample, partner. Oo, yun lang yung sample. Pero nakikita natin, meron talagang resulta. Samantala, pinaka-latest na to, kung di ako nagkakamali, itong natin ngayon, pinaka-latest na ito, updated. Dito po sa SMNI po, ay talaga namang lagi tayong updated dito. Ibibigay namin sa'yo, walang tulugan. Wala, puyatan po tayo dito mga kapartner. At dito po sa pinaka-latest po na partial and unofficial tally as of 6, hindi pala 6. Hindi ko makita yung kasi. Okay. Si Vice Presidential candidate, nangunguna pa rin po si Mayor Inday Sara Duterte na nasa mahigit 22.1 million votes. Okay? Samantala, si Senador Kiko Pangilinan naman ay nasa mahigit 6.7 million votes po ang nakuha. Senate President Tito Soto, mahigit 6 milyon na po ang nakuha. Si Doc Wilong, mahigit 1.4. So, ganun pa rin, no? Nadadagdagan pa rin, pero lamang pa rin yung lamang simula pa kanina, attorney. Okay? So, tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa ating pagtutok, no? Sa resulta po. Dito na po tayo sa resulta, mga kapartner. Alam ko, maraming umaantabay sa atin ngayon, lalo na sa abroad, attorney. Talagang inigiligid nila. Napansin ko, attorney, marami rin nakapansin na medyo mabagal yung pagboto nila ngayon. Mas marami, mahaba yung pila.
may explanation sa akin, halimbawa kanina, nag-cover ako sa may area ng San Juan. Ang sabi nila, dahil daw sa health protocol, kasi mayroong pandemic, pero wala naman akong pagbabago na pwedeng masabi na significant na pwede na mag-delay talaga sa pagboto. Nakikita natin, ano ba, mas naging masigasig ba ang taong bayan ngayon na bumoto? Unlike sa mga nakalipas na medyo mabilis lang ang pagboto, attorney. Alam mo, partner, ang aking presinto ay nanonood sa bayan ng Estancia. Mga 3 oras yan mula sa Iloilo City. So mga alas 5 pa lamang na kami na aking may bahay, nagbiyahe na kami. So marami ako nadaanan ng towns, no? Bago kami makarating ng Estancia. Alam mo, nakapila ng mga tao sa harapan ng eskwelahan eh. Nabigla na ako eh. So ang feeling ko, ang ating kababayan po ay gustong-gusto pumunta sa mga presinto at bumoto. Mahirap pigilin na ito. Yun din yung aking napansin talaga kasi kumbaga parang excited yung ating mga kababayan. Bihira lang ako makakita ng ganun talaga na napakahaba ng pila. Kanina umaga sa San Juan City as early as hanggang tanghali. Ang dami pa rin mga tao, attorney, masigasig sila kumbaga yung information na talaga magbigay ng yung alam mo yung kailangan bumoto tayo, no? Karapatan natin ito at obligasyon natin na ito i-exercise natin. Talagang naramdaman mo eh. Kasi ang dami-dami, pila-pila yung ating mga kababayan para ma-exercise lang yung kanilang boto, attorney. Alam mo, partner, may nakausap na akong poll watcher. Lumabas siya eh, habang hinihintay yung may bahay ko eh. Alam mo, sabi niya, attorney, ito yung pinakamatahimik. Pinakamatahimik na eleksyon na siya ay naging poll watcher. Sabi ko, ilang beses ka na ba? Sabi niya, 3 taon poll watcher ako eh. So imagine mo ang statement na yun pinakatahimik na eleksyon mula noong nagsali siya bilang poll watcher. Tsaka napansin rin natin, based din sa mga reports na nakuha natin na attorney, yung taong bayan mismo, habang sila ay bumuboto at merong mga, alam mo yung mga glitches na nangyari, mga, di ba, common, paper jam, hindi kinain yung balota at kung ano-ano pa, hindi gumagana yung mga ano, agad na i-report at agad iginigiit ng ating mga kababayan. Like sa resibo pa lang, kung hindi nagre-reflect yung kanilang boto, ini-insist talaga nila, hindi yung parang kinakalimutan mo na lang na ganito yung sitwasyon na attorney. So nandun talaga yung na-instill na talaga sa kanila yung desire nila na dapat bumoto ako kasi gusto kong mabago ang Pilipinas. Alam mo, partner, napanood ko nga, no? Yung isang botante, nung humihingi na siya ng resibo niya, nung huminto yung vote counting machine, alam mo, hinintay talaga niya. So imagine mo, no, ito po ay clustered precincts, 3 presinto, ginawang isa lang yung vote counting machine. Lahat sila naghintay. Kasi yung isang botante ay nagdidemanda, according sa kanyang karapatan, nabibigyan siya ng resibo. Okay, samantala, balikan lang natin yung issue na yan dahil meron tayong latest ngayon as of 9:47 p.m. Okay, at total ERs po na naproseso na ay nasa 68.27%. Lamang pa rin po si dating Senador Bongbong Marcos na mayroon pong boto na nakuha na 22.4 million mahigit na boto. And itong pumapangalawa naman, si VP Leni Robredo ay nasa mahigit 10.6 million votes na po ang kanyang nakuha para sa partial and unofficial results as of 9:47 po ng gabi. And 68.27% ng election returns po ang naproseso na attorney. Okay, at pero mayroong mga paaralan din attorney, ito experience ko rin kanina sa loob lamang ng 17 minuto. Di ko lang alam kasi 7,000 daw ang kumbaga yung bumuboto doon sa paaralan na yun. And tuloy-tuloy lang hapon na nga ako bumoto doon, pero tuloy-tuloy lang yung pagpasok ko. And mabilis lang. Di ba? Nakita ko na merong pero yung mga malaking paaralan naman talaga doon medyo siksikan. Yung sa paaralan mo ba, attorney, medyo marami yung mga botante. Alam, partner, marami ang botante doon. Pero isa lang napansin ko po, no, well-organized. At saludo po ako doon sa mga teachers, no, na sila po ang nag-shepherd, sila po ang natuturo, sila po nag-direct sa conduct ng elections. And meron tayong mga na-monitor din kanina, attorney, dahil di ba sa pamapas na interviews din natin sa mga COMELEC officials, lagi nilang iginigiit na merong
merong special na presinto, special na room o area, designated area para sa mga senior citizen na attorney at yung tinatawag na mga persons with special need, no, na dapat nasa ano lang, nasa ground level lang at hindi na papanig panao. Meron tayong mga reklamo na tanggap kanina kasi yung mga senior citizen at saka yung mga persons with special needs pinapaakyat, pinapababa pa. So yun yung ilan sa mga reklamo din sa mga paaralan at yung nabalita nga natin yung report na yun kasi mismo sila lumapit mismo sila sa atin, no, sa SMNI at nung na-post yun sa social media, marami din pala na ganun na senaryo, attorney. So siguro sa mga susunod siguro na halalan dapat makonsidera itong mga ganito kasi nakita ko yung hirap ng ating mga kababayan like doon sa pinunta ko kanina sa area ng San Juan. Napaka haba-haba pa yun na lakaran ang gagawin ng mga senior citizen at person with special needs. Siguro, partner, yan ang nangyayari sa Metro Manila at saka sa ibang highly urbanized cities. Kasi ang mga paralan dito, ilang palapag na no? Oh. Pag dito sa probinsya, ang karamihan ito mga ano pa lang yung isang school building na wala nang second floor no? Kaya nakita ko kanina, walang problema nga doon sa presinto namin. But, I agree with you dito sa Manila, problema yan for senior citizens at saka mga PWDs. And maliban dyan, marami din mga na-monitor, mismo yung mga poll watchdog, yung Philippine National Police, pati yung COMELEC attorney, doon sa mga pangyayaring kaguluhan, no? Bagamat sinasabi naman ng pambansang pulisya ng COMELEC na wala pa naman talaga kumbaga rason, sapat na rason para sabihin na failure of election sa kabuuan. Pero may mga incident po, election-related incidents. Grabe, di ko lang kung napanood mo yung mga videos na tatanggap natin na maya pina-verify natin at na-verify na rin ng pambansang pulisya yung gulo dyan po sa ilang lugar lang naman po sa Mindanao, attorney. Alam mo na, panood ko rin yung video na yun, mukhang napasapasa, viral Hindi ko nga alam kung totoo pangyayari yun kasi nakikita ko dun pinapalo, no? Yung isang taong nakahiga na. Hindi ko alam kung verified yung video na yan. Oo, tapos meron pa mga videos na pinagsisira yung mga balota talaga. Kumbaga, hindi ko naman masabi na dahil sa ano ba yun, mga national candidates at kumbaga parang normal lang attorney dyan sa Mindanao area yung mga ganun na, no? Nasabi kong parang normal kasi every halalan na lang attorney na naka-cover tayo, merong mga ganyan talagang mga uri ng mga insidente. It's either pananakot, meron pang ginagawa ng iba, no? Na mga sinasabing nasa likod yung mga politiko. Halimbawa kung sila ay medyo talo doon sa isang lugar na yon, naramdaman nila, minsan pinapasabugan nila yung mismo yung paaralan para matakot either yung DEI o yung mga botante na hindi na buboto. So, kumbaga para lang manalo. So, ganun po kainit yung mga pero ang posisyon nito, attorney, mga maliliit ito na bayan mga hindi gaano kilala na bayan, konti lang yung populasyon, pero grabe kung pag-agawan yung posisyon na ito, attorney. May hotly contested ang elections doon. Sana may iwasan natin kaguluhan partner, no? Kasi naapektahan din tayo as a nation. Okay, samantala, sa pagpapatuloy pa rin po ng ating pagtutok, no, inyo pong nakikita sa kasalukuyan ang pinaka-update po, no, na hindi pala ito survey, mismong partial and official na bilangan po ng boto, 68% mahigit na po ang naproseso ng na election returns. Nangunguna pa rin sa senatorial race ang aktor na si Robin Padilla na may 18.4 million mahigit na boto. Si Congresswoman Lauren Legarta mahigit 17.6 million votes. Podcaster na si Rafi Tulfo mahigit 16.9 million votes. Si pumapang-apat naman po si Senador Sherwin Gatchalian
na may 15.1 million votes mahigit. Si Governor at ngayon nagbabalik sa pagkasenador, si Chis Escudero, mahigit 15 million votes na po ang nakuha. Ang dating kalihim ng Department of Public Works and Highways, si Mark Villar, mahigit 14 million votes po. Ang nakuha si Alan Cayetano, mahigit 13.9 million votes na po. Pumapang walo si kasalukuyang senador Joel Villanueva, mahigit 13.6 million votes. Si Senador Mig Zubiri, mahigit 13.4 million votes. Si J.V. Ejercito, pang-10, mahigit 11.4 million votes. Si Rizal Tiveros, mahigit 11.4 million votes. At si Jinggoy Estrada, mahigit 10 million votes na po ang nakuha. Okay? Okay. So, yan po mga kapartner ha. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating pagtutok. No? Naalala ko, attorney, okay, even before yung mga serye ng mga survey, attorney, no? Even before itong mga nagsilabasan ang mga survey, noong Pebrero 1, okay? Kasi lumabas yung mga survey after na rin nun eh. Hindi pa, kumbaga, hindi pa malinaw talaga, attorney, yung, kumbaga, kung sino yung nangunguna. Pebrero pa po, naalala ko, nung humiling ng kasal ang mayor po ng Davao City, si Mayor Inday Sara Duterte Carpio, kay Pastor Apollo Sitibuloy. No? Dahil yun yung pag-umpisa, attorney, ng kanilang caravan, yung Pilipinas, mahalin natin ang Pilipinas caravan. And nagbigay ng dalangin ng ating putihing pastor. At doon niya sinabi rin, attorney, tandang-tanda ko ito, Pebrero 1 pa ito, attorney. Hindi pa, kumbaga, hindi pa kainitan ang paglabas ng mga survey na sunod-sunod na nangunguna talaga ang PBM Sara Unity. Mismo binanggit ng ating butihing pastor na talagang ang PBM Sara Unity hindi lang panalo, hindi lang victory ang makukuha, kundi landslide victory. Okay? At attorney, hindi lingid sa kaalaman mo, ang butihing pastor po, ang honorary chairman ng SMNI, si Pastor Apollo Sitibuloy. Sa mga nakalipas ng mga pronouncement nito, attorney, talaga naman masasabi mo, ha? Totoo pala yung mga, yung bawat salitang binibitawan po ng ating butihing pastor ay nagkakatotoo. Naalala mo, attorney, ikaw, tumutok tayo doon sa issue ng ABS-CBN franchise. At nung parang si Vice Ganda, hinamon pa itong si Pastor Apollo Sitibuloy na ang tangi lang daw makakapagpatigil sa ang probinsyano. Sikat yung paborito mga tayo na si Cardo, ang makakapagtalo lang daw doon sa top-rated, no? Top-rated na attorney ay itong si Pastor Apollo Kibuloy. Yun lang daw yung kumbaga yung makakatalo. Tapos alam mo na yung parang joke pa, sige nga pastor, ipatigil mo nga itong traffic ito kasi parang binabash ni Vice Ganda itong butihing pastor po ng SMNI, ang honorary chairman, dahil doon sa kanyang pronouncement din na pinahinto niya yung lindol nung nagsabi siya ng stop. Okay, tapos ginawa ng katatawanan, ganito, ganyan, kaya nagkaroon ng hamon na gano'n na attorney. Pero, ano ba ang nangyari, attorney? Mismo ikaw, na-testify mo yun. Hindi lang ang probinsyano yung nawala talaga yung probinsyano. Pati yung mismo, kasi sabi ni Pastor, anong gusto mo? Pati ba channel, baka gusto mo rin na mawala. Nawala po ang prangkisa ng ABS-CBN. Na-expired sila, hindi sila nabigyan ng bagong prangkisa. At the same time, yung sinabi yung hamon, Vice Ganda, na pati nga, hintuin mo nga yung traffic kasi kumbaga dapat nga, ang sabi ni Vice Ganda nun, dapat paluwagin na lang yung traffic. Yung sabi niya, pahintuin mo nga yung traffic. Napastop po. Nakita niyo naman yung pag-umpisa ng pandemya, talagang napastop niya. So, ilan lang ito sa napakarami po ng mga pahayag ng ating butihing pastor. Ako makaka-testify talaga, attorney, na talagang makapangyarihan ng bawat salita po ng ating butihing pastor. Mayroon pang isang instance, attorney, yung nagkaroon po ng forest fire sa Australia. Okay? Na humiling yung ating mga kababayan na idalangin yung ano na yun, na mawala na. At ang nangyari po, pinagdasal po ng ating butihing pastor yun at bigla na lang umulan.
lahat sila nagtaka. So ito pong pronouncement ng ating buting pastor na landslide victory, matagal na po niyang sinasabi, siguro yung iba dyan, nagbigay lang ng suporta sa BBM Sara Unity dahil nakita nila, lalo na yung papalapit na, yung mismong halalan na lamang talaga sila sa survey. Pero unang-una na po na naniwala ang ating buting pastor, Pastor Apollo Singoloy, dyan na magkakaroon talaga ng landslide victory. At speaking of landslide, ang pinakahuli nating nakuha natin na resulta ngayon as of alas 10. Okay? Nangunguna pa rin po sa ating survey. Ito, partial and then official results po ng mga election returns na may total process na election returns. May banggit ko, hindi ko masyadong mabasa lang eh. 23 million na po ang nakuha po ni dating Senador Bongbong Marcos. 23 million. Si Vice President Leni Robredo po ay nasa mahigit 10.9 million po ang nakuha na boto. Si Senador Manny Pacquiao, 2.1 million mahigit na boto. Si Manila Mayor Isko Moreno, 1.4 million votes. Si Senador Ping Lacson, attorney, ay nasa 710,000. Salma Mundato, mahigit 101,000. Si Ernie Abella, mahigit 73,000. Calio de Guzman, 64,000 mahigit na boto. Norberto Gonzales, 59,501. Si Doc Jose Montemayor, 41,373 as of alas 10 ng gabi. At ang naproseso po na election returns ay 70.28% partial and unofficial attorney. O, partner, ba, no? Lumalaki ang lead, ha? O, kanina, nag-usap tayo, 11.5 pa lang. 11.5 million votes. Kanina po, parang katatayin ng konti, 11.8 million votes na. Then, as of 10:02 p.m. tonight, at 70.28% based on partial and official results, nag-widen na ng lead to 12.1 million votes. Yung lead na ito, ang tinutukoy natin, ay between former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and siya po nangunguna at ang number 2, Vice President Leni Robredo. So, BBM, 23.0 million votes. BP Leni, 10.9 million votes, or a difference of 12.1 million votes. So, as we speak, partner, lumalaki ang lamang, ha? Ano na lang less than 30% na lang po yung hindi pa napoproseso attorney. So, less than one-third na lang. Less than one-third na lang. Hindi ko lang alam kung ilan ba yung total na nakaboto. No? Hindi ko lang alam kung may information na bang ilalabas ang Commission Elections. Dahil meron tayong nasa mahigit 65 million, diba, attorney na registered voters sa buong Pilipinas at sa buong mundo. So, di natin alam kung ilan po. Yung election na returns na yan ay magbe-base po kung ilan ang talagang nakaboto na. No? Pero wala pa tayong information kung ilan talagang nakaboto. So, ang tinutukoy mo, partner, ba, yung turnout? Turnout. Kung ilang percent ang turnout. Hindi naman pwede 100% ang turnout. Meron talaga yung mga kababayan natin na nagkasakit o ayaw lang talaga bumoto. O abstain sila. Pero sa tingin mo, ikaw attorney, sa tagal mo rin, naka-ano ka na rin sa bilang ng kongresista and vice governor ng Iloilo. Nakita mo ba yung pagtaas ng turnout ng boto? Mas, kumbaga, parang lagi bang na-excite yung ating kababayan na mag-exercise ng kanilang boto? Well, partner, kasi ang sa huling yugto nitong kampanya, attempt mo to offset the results ng ating surveys, no? Specifically yung dalawang leading survey companies, yung SWS at Pulse Asia, ang ginamit nila yung crowded, no? Sabi nila, hindi, mas marami yung crowd namin eh. So, uminit na uminit yung election. Pero siyempre, ang aking opinion po, ang crowd cannot overcome the results of the survey. Tsaka yung mga survey din, no, hindi lang basta-basta na magtatanong ka lang, pwede na yun. Kasi marami pala yung sa methodology niya ng attorney, dapat alam mo rin na yung tinatanong mo, registered voter. Kasi marami din dyan na grabe kung makapagsalita sa issue ng politika. Dapat ganito, dapat ganyan, hindi pala registrado. At saka isa po partner, kailangan free from constraints.
walang pwersahan. Oo, tsaka hindi yung given yung question, parang ang tawag niyan leading yung yung Ang pag-phrase ng questions. oo, dapat medyo pantay lang talaga para makakuha tayo. Pero pantay-pantay questions ha. Kasi yung Candidate surveys, na ginaganon mo, sinusubukan ko ng mikropono, iba-iba yung tanong eh. Oo, so hindi scientific po yun ha. In fact, ang UP College of Statistics ay nagpalabas na ng pagkondina itong mga tawag nila Candidate surveys. Oo, kasi meron po tawag dito, meron talaga siyang sistema na dapat sundin ng tama para makakuha talaga tayo ng kumbaga raw or makakuha tayo ng exact na kung ano man yung gusto natin na makuha na resulta, di ba, Tony? Tama yan, okay. Okay, samantala, 70%, ilan na lang, siguro mga ilang oras na lang ito, attorney. Ang oras natin, 10:36 na, may 3 oras na simula nung nagsara na yung botohan natin. Doon sa abroad, attorney, kumbaga, merong mga report yung ating mga correspondents sa abroad. Talagang ini-insist talaga nila. Dito ako natutuwa, attorney, yung pagkamasigasig ng mga botante ngayon, na talagang nakita nila may glitch, talagang ini-emphasize kasi kung ikaw ay isang botante, pag mayroong mga aberya, siguro ang nasa isip mo lang, ito, akala lang to, gusto ko nang umuwi, gusto ko nang ganito, ganyan. Pero ngayon, iba na yung mentalidad ng ating mga kababayan. Hindi, dapat makast yung boto ko. Dapat mag-reflect yung Alam mo, boto pag ko. sinabi ko kanina nakita ko, no? Alam niyo yung butante, no? Hindi siya binigyan ng resibo, hindi siya umalis sa harapan ng DCM. Which is tama. Oo, hindi siya umalis ha. Kasi karapatan niya po humingi ng resibo. At obligasyon ng mga members ng electoral board na bigyan siya ng resibo. So, nung hindi siya nabigyan, hinto lahat ha. No, kasi kailangan bigyan siya. Oo, tama ka dyan, attorney. At meron ding meron ding mga reports din kanina. Bagamat mahirap ito, attorney, kailangan mo talaga ng matibay na ebidensya na kesyo. Diba, kanina merong report na si BBM daw, ang kanyang ibinoto, pero lumabas doon sa kanyang resibo ay itong si VP Lenny Robredo. Medyo mahirap kasing mapatunayan yun, attorney, di ba? Paano mo mapapatunayan yun? Eh, bawal din naman na magkuha at iilan lang, no? Parang 2 reports lang ata yung narinig ko rin kanina. Di ba lang baka marami pa ang nagpahayag din ng ganoon. So, mas maganda talaga matibay yung tawag nito, yung ebidensya po natin. Samantala, narito po naman ang ating resulta sa pagka-vice presidente po, yung top 2 po natin as of 10:02 p.m. Mahigit 70% na po yung naproseso na election returns. Patuloy pa rin po, naumuna, landslide talaga ito, ha? 22.7 million votes mahigit ang napunta na po kay Mayor Sara Duterte. Samantala, yung katandem naman, VP Lenny Robredo, ay nasa mahigit 6.8 million votes lang po ang kanilang nakuha, attorney. Meron tayong nakuha pala na information dito, attorney. Noong 2008, ang turnout ng botohan ay nasa 62.5%. Noong 2012 naman, 58%. Noong 2016, 59.2%. At saka yung pinaka-latest naman, bago itong halalan ngayon ay 66.9%. Mukhang bumalik ka, no? Oo. Umakyat ulit, oh. Sigla talaga. Okay, samantala, inyo pong nakikita, as of alas 10 po ito ng gabi, ay 18.9 million ang nakuha nito na si Robin Padilla. Hindi naman masyadong malayo talaga yung agawad nila sa top 2. 18.1 million votes na po nakuha ni Senadora Loren Ligata. Si Rafi Tulfo ay nasa pumapangatlo na po, nasa mahigit 17.4 million na po ang nakuha na boto. Si Sherwin Gatchalian, mahigit 15.5 million votes. Si Governor Chis Escudero, 15.3 million votes mahigit. Si dating DPWH Secretary Mark Villar, meron pong 14.4 million votes mahigit. Si Alan Peter Cayetano, 14.3 million votes. Si Joel Villanueva, 14 million votes mahigit. Si Senador Mig Zubiri, 13.8 million votes mahigit. At dito naman sa pumapang 10, grabe, nakita nito, attorney, si J.B. Ejercito
ay nakakuha po ng mahigit 11.78 million votes. Si Risa Ontiveros mahigit 11.76 million votes. At pumapa-12 si Jinggoy Estrada na may 10.9 million votes. Kanina nakita ko pa nagpumoto doon sa kinocover ko na area ito si Jinggoy Estrada. Partner, nakailang percent na tayo? Nasa 70% na tayo. Okay. 30. 70% na tayo, partner. Ibig ko lang i-point out, partner, ha? Yung lamang na number 1 to number 2, ibig natin ng konti, no? Partner, tingnan mo, ang lamang na number 1 to number 2, meaning Robin Padilla over Ligada, lumalaki, ha? Mga 700,000 votes na yan. Ang lamang naman ng 10, 11, 12, nagkaroon ng, rearrangement, ha? Oo nga. Umakyat si J.B. Ejercito, number 10 na siya. Si Senador Risa Ontiveros po, number 11. At number 12 pa rin si former Senator Jinggoy Estrada. So nakikita natin yung last 3 slots, nagbabago-bago. Oo, talagang crucial naman talaga yun nasa last 3 slots sa attorney. Diba? Meron tayong history na may pa mga poll protest at tapos nagbago pa. No? Nung may panalo, hindi ko lang kung 2013 ba yun na poll protest na yun na nagbago pa yung desisyon. So hindi ba sigurado to, ha? Kung sino ang maging 10, 11, and 12. Attorney, makibasa itong 13 to top 24 natin na never say die pa rin. Baka pwede natin ma-full screen para mabasang lalo ni attorney ito. Oo, ang clear kasi partner. Oo, yung top 13 natin attorney. Yan. Ayan, okay. Okay. Number 13, Bautista, 9.8 million votes. Number 14, Binay, 9.7 million votes. Number 13, Teodoro, 9.5 million votes. Ito po ay as of 10:17 p.m. Number of votes canvassed, 72.09%. Okay, number 16 po, Eliazar, 8.7 million votes. Number 17, Roque, 8.3 million votes. Number 18, Hunasan, 7.9 million votes. Number 19, Jokno, 7.9 million votes. Number 20, Gadon, 7.4 million votes. Number 21, Trillanes, 6.8 million votes. Number 22, Gondon, 6.3 million votes. Number 23, De Lima, 5.8 million votes. At number 24, Colmenares, 4.8 million votes po. Alam mo yung nakikita ko, attorney, merong mga ano ito merong mga incumbent ito kumbaga re-electionist. Okay? Isa rito si Senador Gordon at itong si Senador De Lima attorney. So, kumbaga, kung pagbabasa natin ito, medyo ano ba, kasi parang merong bago pero mas marami pa rin po yung mga datihan na, no, na nakapasok po sa Magic 12 sa senatorial race sa attorney. Ano sa tingin mo ang posibleng dahilan nito, attorney? Well, partner, no? Una, no, si Senador Gordon ay nabatikos mula sa Malacanang. No? At the time ng presidente, no, ang kanyang trust rating ay, partner, kung hindi ko magkamali, umaabot ng nearly 70%. Taas pa rin eh. Taas pa rin for an outgoing president. So, ito yung epekto. Okay. Ito naman si Senador De Lima, siyempre sa loob ng pulungan ito, may mga issues ito. May mga concerns din sa kanya dahil doon sa reasons kung bakit siya nakulong. Diyan po. So, ito pong dalawa ay mababa, no? 22 and 23. In fact, surprise ako dito sa performance ni former Senator Dick Gordon. Talagang lumayo, lumayo. Top 5 pa siya noong 2016 election. Pero di ba kumakampi ito sa dati, no? May President Rodrigo Duterte. Tapos biglang cambio. Tapos yung binabanata niya ay talaga yung pinagkakatiwalaan ng taong bayan. Kung pinagkakatiwalaan ka naman, talaga naman na baka hindi maniwala sa'yo. Diba, attorney? Partner, tama ka doon. Pero partner, i-point out ko rin yung 13 to 18. Ito yung tingnan din natin, no? Kasi kung bago nga ito, Okay, yung si Bautista, Binay, Teodoro, Eliazar,
Roque and Unasan. Ayan, tingnan rin natin yan. Si Senador Gringo Honasan ay dati ng senador ito 2019 yata, kung di ako nagkakamali yung last na ano nito, no? Nung natapos ang kanyang termino at ginawang kalihim po, no, ng DICT attorney. Okay? Samantala, doon sa ano naman sa resulta ay ano pala, no? Mataas yung ano mataas kung di ako nagkakamali attorney, mataas yung nakuha dati ni Senador Richard Gordon sa 2016, no? 2016 na na poll, no? Pero ngayon medyo tagilid at bagsak. Okay, balik tayo dito sa ano naman sa pagka presidente as of 10:17 p.m. Meron nang naproseso latest to 72.09%. Okay. Ito po ang nakuha ang boto. Nangunguna pa rin po ang dating senador Bongbong Marcos. 23.5 million votes mahigit ang nakuha. Si Lenny Robredo naman mahigit 11.1 million votes. Si retired boxer and Senador Manny Pacquiao, kalayo rin na attorney, 2.2 million votes. Si Yorme Isko Moreno Dumagoso, mahigit 1.5 million votes. Hindi pa po nakakaabot ng 1 milyon si Senador Ping Lacson na may 723,000 mahigit na boto na nakuha po. Si Faisal Mangundato, 107,495 votes. Si Secretary Ernie Abella, mahigit 75,000 votes. Leody de Guzman, mahigit 66,000 votes. Dating Defense Secretary Norberto Gonzales, mahigit 61,000 votes. At Dr. Jose Montemayor, nasa mahigit 42,000 votes attorney. Well, partner, ibig ko i-point out na ang difference again, no, between the number 1 and the number 2 ay nag-widen na into 12.4 million votes. Ayan. 12.4 million votes na yan. Kanina, 15 minutes ago, it was at 15, at 10:02. It was at 12.1 million votes. Ngayon po, 15 minutes later, ano na po ito 12.4. So lumalaki ito, partner. Attorney, take note sa ating na-proseso na canvas na election returns, 72.09%. Nasa more or less 28% na lang yung natitira. Ito, partner, galing sa field to, no? Habang kinakanvas, habang nagbibilangan, ibabato naman sa atin. So ito po ay partial and official results. Oo, meron din tayong connection sa transparency server po, mga kapartner, kaya nakakapagbigay din tayo sa inyo ng update. Kaya huwag po kayong bitaw talaga. Bagamat sabi nila, may nanalo na, hindi pa po. Hindi pa po natin masabi kasi meron pang 28% at 28% na lang, partner. nakita mo ba, possible ba na yung, Makahabol pa? yung 28% na yan na hindi pa mahahati? Kumbaga, kaya ano lang, pipili nila parang medyo posible kung makakabit pa Partner, nila. lumalaki, partner, by the minute, lumalaki habang naghahandilan po yung ating reporters from the field. Yung mga resulta ng partial and official results, lumalaki naman po nag-widen ang lead. Ayan. Tuloy pa rin po kayo sa pagtutok natin na ang kinaganda rin ngayon, attorney, dahil sa mga sandaling ito, pasado alas 10 na, mag-alas 11 na po ng gabi ay medyo masasabi natin malinaw na. Siguro maliban dito sa senatorial, vice presidential, and presidential race, isa rin sa tinututukan ngayon, attorney, yung sa local din natin dahil medyo mainit din. Lalo na din dito sa Metro Manila, may mga nagkatapatan talaga, no? Na mga tinapatan. Minsan kasi attorney, walang kalaban, di ba? Hindi kinalaban yung incumbent. Pero ngayon po ay matutunghay din natin, ibibigay din po natin namin sa inyo ang resulta po ng botohan po sa kasalukuyan ngayong araw po na ito. Attorney, ano ba masasabi mo sa mas pinahaba natin na botohan? Maganda ba ito para at least the more na may kayat pa yung ating mga kababayan? And dineclare din na medyo matagal lang na deklara na non-working holiday pero better late than never. So
husto, parang the more na may kanina, pag daan mo sa kalsada, dito lalo na dyan sa Quezon City, talagang pilang-pila. Alam mo, partner, mula airport papunta dito, maluwag ang daan. Pero pag dumadaan ka sa mga voting centers, puno ng tao. Yung pagkakala ko nga, napadaan ako sa bayan ng Pagia, papunta sa Iloilo Airport, akala ko hindi ko makaabot ng aeroplanong partner. Kasi puno ng tao yung harapan ng eskwelahan. Meron din sinasabi, di ba, strategy din nila sa ating mga kababayan na attorney insider, hindi sila buboto ng umaga. Kasi alam nila na dagsa yung tao, buboto lang daw sila siguro after lunch or hapon. Yung iba nabulaga rin kasi napansin nila na umaga hanggang hapon, pila-pila pa rin po yung ating mga kababayan. In fact, meron tayong nakuha ng mga reports na maabot ng 1 oras yung pag-aantay, kalahating oras hanggang sa 1 oras, no? Siguro, depende din siguro sa lugar kung saan po kayo buboto, kung marami talaga. Kasi doon sa precinct or sa paaralan kung saan ako bumoto, 2 barangay lang yung kinater nila doon na attorney. Alam mo, partner, maswerte pa rin ang bumoto ng umaga. Alam mo bakit? Sobrang init eh. Oo nga, no? Oo, tama. Summer eh, grabe init. Tama. At yun din yung napansin. Nakiisa ha, maganda dahil nakiisa po yung ating weather no, sa kasalukuyan. Samantala, dito naman po tayo sa Vice Presidential race po. Ito ay top 2. At naunguna pa rin po ang alkalde po ng Davao City, si Mayor Inday Sara Duterte, na mayroon pong nakuha ng boto. Partial and unofficial tally, 23,322,041 votes. At pumapangalawa naman po si Kiko Pangilinan na nakakuha na po ng 7,051,753 votes. Again, partner, hindi ko i-point out kanina po, mga 15 minutes ago, ang labang po ni sa number 1, sa Vice Presidential candidate, Sara Duterte, ay 15.8 million votes over the number 2 candidate, si Senador Kiko Pangilinan. Ngayon po, ang lamang ay 16.3 million votes na. Na-surprise ako dito, attorney, kasi nung unang part pa lang, no, bago pa man yung official na paghahain ng Certificate of Candidacy, ang nangunguna sa survey noon, hindi ba nagde-declare itong si Mayor Inday Sara Duterte, and I think parang nag-declare na ata si Kiko Pangilinan, pero ang nangunguna sa survey noon ay itong si Senate President Tito Soto, na during nang naghain na sila ng COC, sabay sila naghain ng COC ng kanyang katandem na si Senador Ping Lacson. Rinig ko mismo, sabi niya, okay, may nanalo na sa pagka-vice presidente kasi malaki ang lamang nitong si Tito Sen. Pero medyo ngayon, habang umuusad po yung panahon, araw, papalapit po ang halalan at hanggang mismo sa araw na ito medyo hindi siya, medyo malayo-layo rin. Partner, mga October yon. Oo, October survey. October yun. Ang si Inday Sara po, nandoon pa sa presidential surveys. Wala pa siya sa vice presidential surveys. Tama yun. At ang nasa loob po ng vice presidential surveys ay walang iba kundi ang Presidente Duterte mismo. Pero nakikita mo, attorney, kasi sinasabi nila masyadong mahaba yung ating election process. Yung pag-umpisa pa lang, bago pa nga ang kampanya, meron nang naririnig tayo ng mga tumatakbo. Ikaw ba minsan umagot ba sa punto, sa iniisip mo na medyo baka pwede nating iklian natin yung proseso natin, or okay lang yan, or kulang pa para mas the more na maikot ng ating ng mga kandidato yung buong Pilipinas. Sari-sari yung nakukuha ko rin na pag tinatanong ko yung ilan sa mga leaders, no, officials ng government, mga politicians. Ikaw, attorney, okay ba sa'yo na parang gayahin natin yung Estados Unidos na parang dalawang linggo lang ata yung kanilang pangangampanya, tapos boto ka na? Kasi partner doon meron silang party nominations. Yung partido po ay ini-screen ang mga kandidato. Dito po mahina ang partido dito So ang personality ng mga kandidato ay nagdo-dominate sa mga partido. So hindi ko alam kung sa sininga term, no, magkakaroon tayo ng hagna para strengthen ang party affiliations. Pero ang napansin ko rin mula sa Duterte administration, attorney, hanggang sa Duterte administration, possible sa next administration din, medyo mas na-open yung pagbabago ng ating konstitusyon. Gaano ba katanda ito,
attorney, at ikaw, sa tingin mo, ikaw mismo, parang napapanahon na ba na baguhin natin yung konstitusyon? Partner, ang ating saligang batas ay naging effective po noong 1987. Kaya ang tawag dito ay 1987 Constitution. So, sa tingin ko po, baka magkakaroon ng pagbabago ito, no? Kung ang hangad ng bagong Pangulo, no? Ay baguhin ang Constitution, dapat gawin niya on the first 3 years ng kanyang termino. Pero medyo nahirapan si Pangulong Rodrigo Duterte, di ba, attorney? Sa pangangampanya pa lang niya, pinupush na talaga niya yung pagbabago ng konstitusyon natin. And kumbaga, gusto niya palitan ng federalismo. Medyo hindi lang siya nakakuha ng suporta talaga dito sa Senado. Siguro sa House, nakakuha siya, full support. Pero dito sa Senado, medyo marami siyang hindi kaalyado. Gaano ba kahalaga, attorney? Di ba, meron yung mga slate, yung kada partido, kada presidential ball, yung magkatani meron slate. Gaano ba kahalaga na dapat yung iboto rin ng ating mga kababayan, yung mismong kaslate din nitong presidente nila? Well, partner, no, dapat kaslate ng presidente o kapartido ng presidente. So, ito po yung, ganito po mangyayari niya, no? Ang mga senadores po na mahalang ngayon, normally nag-break up yun eh. Ang sabi nga ng isang dalubhasa, sa Senado daw ay may 24 senators, may 24 republics din. Sa House naman, mo yan sila lahat. oo, tama yun, i-place po lahat sila. No? Sa House naman po, ay normally, no, ay kaalyado ng Pangulo ang may control dito. So, ang speaker nito ay kaalyado ng Pangulo. So, sa akin lamang, dapat po, isa silang grupo, isang partido, para magkaroon, para ang legislative agenda ng Pangulo ay kanyang mai-implement. Okay, samantala, doon muna tayo sa San Juan City attorney. Aba, nangunguna at parang panalo na dahil 100% na po ng election returns ang na-cast na po, na-canvas na po si incumbent Mayor Francis Zamora ng PDP Laban na may 66,883 na boto po ang nakuha laban sa 9,413 na kanyang kalaban. Okay, yan po ay sa San Juan City, mga kapartner. Samantala, dito tayo sa pinaka-recent attorney, 10:32. As of 10:32, partial and unofficial results. Meron pong naproseso na o na-canvas ng mga election returns na 73.91%. Ilang porsyento na lang, malapit na tayo sa 100%. Patuloy pa rin pong nangunguna ang frontrunner na si Senador Bongbong Marcos. Nangunguna na kasi frontrunner. 24 billion votes mahigit. Attorney, bilangin mo na dahil si Vice President Leni Robredo may 11.4 million. Ano bang nakita mo? Parang kung gaano dinagdag si BBM, ganoon din ba ang dinagdag kay Leni Robredo or mas lalong nadagdagan itong si BBM? Lumalaki, partner. Lumalaki na. So nakikita ko po dito, lumalaki na po ang lead ni BBM over BP Leni. Yan po ang nakikita natin based on partial and official results. Dito po na nakuha natin sa field natin. Okay, so ito po ay nakuha natin mismo dyan sa, ang source natin po nito ay mismong election returns ng COMELEC. Meron tayong sa transparency server, meron tayong access dyan, kaya nakakapagbigay tayo sa inyo ng real-time na update mismo kung ilan na po yung nakuha. So ulitin natin, si BBM, 24 million mahigit na po na boto ang kanyang nakuha. Medyo malayo sa number 2, 11.4 million votes na ang nakuha. Balikan natin sa San Juan City partner. No? So panalo na kasi 100% na po ang nakuha na election returns total na canvas na attorney. So 66,000 nakuha ni incumbent Mayor Francis Zamora. And sa pagka-vice mayor naman dyan ay nangungunay rin yung katandem ni Mayor Zamora na si Warren Villa, 55,000 na higit ang nakuhang boto. Compare sa siguro na abutan mo ito attorney na basketball player, Philip Cesar, 16,600 po yung kanyang nakuha. So magkatandi po ang nanalo dyan sa San Juan City. Attorney, ano ba ang resulta sa vice presidential race natin? Ito na, Vice Presidential race. Okay. As of 10:32 p.m., 73.9%
ang canvas. Okay, ito na po, no? Number 1, Duterte, 23.8 million votes. Number 2, Pangilinan, 7.2 million votes. Wait lang, attorney, mas malayo ba si Sara and kay Kiko compare sa BBM and kay VP Lenny? Opo, partner. Malaki ang lead dito eh. Number 3, Soto, 6.4 million votes. Number 4, Ong, 1.5 million votes. 5, Atienza, 182,000 votes. 6, Lopez, 103,000 votes. Number 7, Belo, 70,000 votes. 8, Serapio, 60,000 votes. At number 9, David, 37,000 votes. Attorney, ang nakas na or ang counted na or na-canvas na boto, ngayon sinabi mo ay 72.09% o nasa mahigit 39.2 million total votes, attorney. Okay, partner, ang lead dito ay 16.6 million votes. Mas malaki ito ang lead ni Inday Sara over Senador Pangilinan. Mas malaki dito compared sa lead ni BBM over VP Lenny. But again, they're both winning. Okay, so pinaka-updated naman dito, ang registered voter natin, attorney ha, ay nasa 65.7 million mga registered voters. Ang turnout na po natin ay nasa 73.91%. Okay? So, ang total counted votes na po ay nasa 40,474,981. Okay? So, yan po ang nakapag-bota na. Medyo masasabi ba natin, attorney, na may nanalo na talaga dito sa less than less than nasa 27 more or less 27% na lang ang natitira, attorney. Medyo maliit na yan, partner, no? At ang lead, nag-widen. Nagkaroon na tayo ng trending. Dito tayo sa senatorial race naman kasi dito medyo magkadikit yung sinasabi mong nasa boundary na lang. At saka sa taas, partner, naging klaro sa akin, ha? Okay, partner, sige, partner. Klaro na, yung sa number 1. Okay, kasi lamang na yun, 1 million votes na eh. Million votes na. So, nangunguna pa rin po yung aktor na si Robert Padilla, 19.9 million votes mahigit. Si Congresswoman, dating Senador Loren Legarda, mahigit 18.9 million votes na po nakuha. Ang broadcaster na si Rafi Tulfo, mahigit 18.1 million votes. Si incumbent or kasalukuyan pong Senador Win Gatchalian, mahigit 16.1 million votes. Ang nagbabalik ngayon sa Senado, si Chis Escudero, Governor Chis Escudero, may 16 million votes. Si DPWH Secretary, dating DPWH Secretary Mark Villar, may 15 million votes. Si dating Senador, dating House Speaker at Kongresista ng Taguig Pateros na si Alan Cayetano, may 14.9 million votes. Si dating, or sa kasalukuyang Senador, Joel Villanueva, may 14.5 million votes. Si Migs Zubiri, may 14.4 million votes. Dito, medyo magkakalapit lang ito, attorney. Si JV Ejercito, nasa ika-10 pwesto, mahigit 12.29 million votes. Sa pang-11 naman, si kasalukuyan na Senadora Risa Ontiveros, mahigit 12.25 million votes. At nasa ika-12 pwesto naman, si Jingo Estrada na may mahigit 11.5 million votes. Ito po ay partial and an official tally as of 10:32 po ngayong gabi. Total ER o election return na process o na canvas na po ay nasa 73.91%. Attorney, may nagbago sa top 13, attorney. Nagbago, partner. Sige, basahin mo natin. Okay, basahin natin, ha? 13, former VP Jojo Binay, 10.2 million votes. Number 14, former Quezon City Mayor Bautista, 10.2 million votes. Number 15, former Defense Secretary Gibo Chidoro, 9.9 million votes. Number 16, former PNP Chief Guillermo Eleazar, 9 million votes. Number 17, former Presidential Spokesperson Harry Roque, 8.6 million votes.
Number 18, former Secretary of the DICT, Gringo Nasan, 8.3 million votes. Ito, number 19, Attorney Chen Diokno, 8.2 million votes. Number 20, Attorney Larry Gadon, 7.7 million votes. Number 21, former Senator Trillanes, 6.8 million votes. Number 22, re-electionist Senator Dick Gordon, 6.5 million votes. 23, re-electionist Senator De Lima, 5.8 million votes. At number 24, former Congressman Nery Colmenares, 5 million votes. Ang tingnan natin dito, partner, yung 12, yung 13, 14, Nagbago, and 15, nagbago na. Nagbago yung 13 kanina, si Herbert Bautista, ngayon si Jojo Binay na attorney. At malapit rin ang number 13, ha? O number 15. Oo, Malapit din. si classmate po, si Classmate. Attorney Kibo Chidoro. So tuloy pa rin po ang pagtutok ninyo sa Election Watch 2022 dahil real time po ibabahagi namin sa inyo ang mga kaganapan sa pagbibilang po at nakikita na ba natin? Ako parang nakikita pwede natin mag-fearless forecast nito, Attorney. Pero break lang muna tayo saglit. Magbabalik po ang Election Watch 2022.